Good morning. Release. Release. Si UM ko di away po di picture nila. Nasadyahan di sila ya. Si Rods. Hi Rods. Nagaulat kami sa ngamon nga mail ni boss. Code ko si boss. Libre ko ni boss. Libre ko subong ni boss. Thank you boss. Sila na lang? Wala. Sa YouTube ko ni. Live ko na kay para daw may dugang naman. Dugang naman ako nga dugay na ko ay naka-live waiting kami sa meal naman naman tinira kami ng isang watermelon shake watermelon si boss way nagkuha boss kay kina-prepare yun nila yan video ka hulat-hulat sa init-init Danang? Hello? may tip box maligal sila kaya namin ila din ako ng center table nila Sa balay? Lakas ako, be? sino boss may bisita ka? Ang work. Maboard Okay. Mabalik lang sila kasi. Okay. Sa balay. Ugas na, baka na watermelon, tangan gatas gali balay. Ano yung machines? Oo, namit gali boss, imon siya. Oo. Mga dragon fruit na kita pala. Kaya may mabakulan, karoon na baka kung mga taon-taon. Mga dragon fruit. Ang tao, mukhang super kung anong pwede ko mabakal. Hello. Hi, Jack. Hi, Jack. Come back. Watermelon. Nagatawa ko sa cellphone mo. Natawanan mo yung bed. Yes, nasa Pilipinas po kami. Andito po kami ngayon sa Riles. It's a resto in Mandurriao. It's near Paris Lake po and St. Peter. Let's have lunch po. So, hindi pa na-serve yung lunch natin. So, hintay-hintay muna tayo. Watermelon muna and water with my bossing. Hindi. Kapanawa ka ba? Taga saan po kayo, Jack? We're here in Iloilo City. Ano po? Hi. Hi, Bernadette. Baron Cut.
Asan po yan? Okay. Our menu for today. Ano kaya boss? Hawaiian pizza. Zero Hawaiian pizza. And maya-maya yung lechon kawali, yung boss. Lechon kawali at saka chicken inasal. Live sa YouTube. Kain po tayo. Ayan o. Napakasarap guys. Naglalaway din ba kayo? Chart. Ang pares niya is watermelon shake. Rice meal natin wala pa. Pagtingin ako, matutong ako. Ano yon? Di kita maintindihan, Jack. Jack, come back. Don't go. Charot. Silaw. Boso? Mainit-init pa? Oo, kaya na. Silaw eh. Picture yan. Kaya akong cellphone, puno. Magkatuda kami lang ng Gigi na. Yes, it's Hawaiian pizza. Kaya na.